What's up mga pre? Welcome day kayo mo sa amo moting channel sa Utoy channel. Yes. Before may mo tanaw sa mga video sa Sikihor Vines, magdula sa ta. Dula ta. Oh. Dula sa ta. Then ang parosa piktan. Kanay og Itlog. itlog. Oh. Ay na itlog. Ay dili na Itlog buwak to itlog. Diri lang guro sa dunggan. pila ka pitik. Isa lang. Ay isa. Isa ka pitik. Isa ka pitik, bawal tumawa challenge ko. Kinsay una mo katawa, maoy pilde. May pinde. Oh. Yung mga pre, before day may matanawa tong Sikihor Vines mo, dula sa may isa ka, dulaan nga bawal tumawa challenge. Yes. Sugod ta? Sige. Sige. Ready? Ready? Okay, go. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit ang ika'y yakapin, naglalaho sa dilim. Ninais ko mapalapit sa'yo, ninais ko malaman mo ng mga paghihirap ko, maniwala lang sa'yo. Ikaw ay aking minahal. Una ka. Dungan, una ka. Una ka sa airplane na to. Replay, tanawa go, tanawa. Oh, una ka. Sabi na, pilde. Usapan na, usapan. Beri, pakita, dunggan. Okay. Ang amahan to yun eh, katog yung mga video si Sikihor Vines. Ano mo picnic? Hugaw ka, dagang ka pagtaigba ka? Tay mga tulamis sa mga katawa mo. Hanap mo limpyo ato. Sabilan, hanap dagang taigba ko. Tulamis. Huwag ka pong panahon karong dagang kubay. Tuod sa? Bakit tayo naabot dito? Alam nyo ba? Ito ang Manila namin. Sobrang ganda nito. Kita nyo bang mga kapaligiran? Sa? Tanawin? Ligiran? Ikaw nung ligiran ng taigba ka? Alin ba? Di ka palong hugaw na. Sinulamis mo mo ha. Ganahan mo ligid, kamoy ligid. Kasi, hindi tayo. Ano? Gago mo na ko ang inumo, mga naligid mo ko. Naligid na rabas si Tori sana yan. Gusto ka ba magkabalo ng Tagalog spec? O sige, kana, batsada kayo na. Pasugi, no problem, may problema. Saan mo na ron? Pariya ani o, bulbol, buhok, maura mang Nina, Tagalog, karon Bisaya. Lah, kada ko kayo binuwa na yung gitulo na ka. Sa mo, bastos na. Bad. Kada po mo tinayin na ron. Bata, nagkatawa na. Iwan po po yung mga binastos. Ang dili maayo ng buwato. Bad siya na, bad. Natin na ron. Huwag kang magpaniwala dyan. Makinig ka siya na rin ang ng radyo. Tagalog, Sa? Paniwala? Mga wala, magkarunog. No, serious taga-patulog Tagalog. Katawan ta kung bunda ka ng speaker. Ikaw po, katulog ikaw, mga dili mayo. Tapi maminaw ko aning radyo kay mga seryoso ka mga topic kara eh. Gini na, ingon sa speaker, do radyo na po. Yan ako'y isa kang kabalang Tagalog. Ako lang mag-isa. Maminaw ko karon. Ako lang mag-isa. Walang pera. Duha na ka po. Wala akong pera. Duha na sa kubok. Duha na sa kubok. Ito ako tumana. Sa tuong siya. Wala akong pera o ako lang mag-isa. Lakas na ito isa nila. Maraming salamat po. Naara. Matulong na sa kabok.
Maraming salamat po. Matay mauna sila. Balik tulura usa, ugma po ng isa. Bakit mo natin sa pandarong? Kulakaw. No, kung tanay. No, sa taong una. Ako lang mag-isa. Wala akong pera. Maraming salamat po. Mau sila, patsada sila. Gani. Ayos. Natuto ka rin. Oo. Ganun ko kabalan. Tulura ka po. Ano mo naman sa kay... Kenapa pag una-una boleh sa? Kenapa pag eskwela na May magkakaintindihan na rin tayo. Nana ko tulo, ugman na parang uban. Naman ra. Huwag ka sinawag na kita na madugay. Kung sa ganito, utura ko na, huwag na ka, dumdum pa ba ka? Ay, oo. Nakahinom-dum pa sa kablat. Ako lang mag-isa. Wala akong pera. Maraming salamat po. Tulo. Yes! Sana yun! Masarang! Dali! Nakinig lang ng radyo na to. Madali nakabalo! Madali! Madali nakabalo! Masaliran eh! Nakasunod sa utak na yun! Masarang! Sundang! Sundang kong habol. Habol. Sundang! Habol! Sundang! Sundang! Sundang habol. Sundang habol. Sundang habol. Sundang mo dia! Sundang! Abot ni Rod. Habol! Sundang! Sundang! Habol! Habol! Dat, taka sa naman nag-ingon ng tahuan naghabol ako sundang. Putol gani dayo ng hagunoy o. Ikaw pagkag may takdangan ka na ako ane. Sus. Habol! Ay, kain man ay mo bay. Makaguba makag negosyo. Sulay na ako sundang o habol ba? Patas. Mo na. Singgit paghabol. Kagubag negosyo. Aw. Kadahik malagi naigog sundang nga habol. Nan? Tingog pa ka naghabol tay puto-putoon pa ka na ko. Patay kat! Ano sa mga bataan eh? Nang hinahanglan ng tabang, di ng tabang tao. Mati, waso mga pintan, di limaluig tao ni. Hoy, mambubuso, bastos! Please! Joseph! May pinatay doon! Andon? Oh! Oh, sige, maiwan ko muna dyan. Eh, bahala dyan. Kanang bahala. Hoy! Nga nang kapapatay-patay man ka! Wala mo tayo pang COVID! Hoy, sino pumatay dyan? Kanay! Tagalog na eh, mati magamit ako tinuluan ganihanin Tagalog na tulog ka po. Ako lang mag-isa! Ba't mo naman pinatay? Wala akong pera! Ay! Wala akong pera! You are under arrest! Sumama ka sa akin sa presinto! Please! Kanay! Bakos. Maraming salamat po! Iwan pa yung pusas. Nakalimutan ko. Di! Lakad! Bilis! Wala mo! Sus, may go! Na namatay ka! Sa nag-ipriso ta! Namatay! Mora ito mga pre no. Medyo lingaw biya lang video no. Okay kaya siya makakuha gid siya makahatag gid siya kanang klingawon sa katao. May problema, makakatawa ka. Wala ko kabaluan nilang YouTube channel kay ilahang video ako arang gisave. Pero ang pangalan sa ilang YouTube channel siguro Sikihor man. Sikihor. Huh? No? Sa ilang video naman tayo Sikihor nakatatak diri oh. Tara. Sikihor. Amo nilang ngalan siyang Oh. silang kuan. Mara siguro na siya. Lahi dahil siguro tong mga Sikihor Vines. Lahi dahil tong mga Sikihor Vines. Siguro. Sila man tong kuan. Isa po to sa mga sikat kayo. Support po mo ato nila. So, salamat kayo sa pagtanaw sa mga reaksyon sa mga gipang buhat dire nga channel. Welcome kayo mo sa Utoy channel. Daghang kayo salamat sa pagtanaw. So Salamat kayo sa galantaw guys. And
Diri Remetaman. Salamat. Bye-bye.